ang Tinig ng Pag-asa, isang palatuntunan sa radyo na nagsasabing si Jesus ay muling darating, tiyak na darating at malapit nang dumating. Kaya kaibigan, kumandatan siya sa lubunin. Maligaya at puno ng pag-asang pakikinig, mga kaibigan. Ako pa rin po ang inyong lingkod, Lou de los Reyes, ang inyong kaibigan dito sa Tinig ng Pag-asa. Samahan niyo po kaming muli sa isang oras ng talakayan tungkol sa pagpapanatiling matatag ng ating relasyon sa ating tahanan, pagpapabuti ng ating kalusugan at pagtuklas ng pag-asang nagmumula sa salita ng Diyos. Bago po tayo magsimula, nais ko pong ibahagi ang isang verse mula sa libro ng Acts 2 verse 21. Ang sabi po dito, "It will be that whoever will call on the name of the Lord will be saved." Lahat po ng tumatawag, lumalapit at nagtatalaga sa ating Panginoon ay maliligtas at mabibigyan ng buhay na walang hanggan. Patuloy po kaming namimigay ng mga aklat at aralin sa Biblia. Kaya naman kung nais niyo pong makakuha, maaari po kayong tumawag o mag-text sa 0917-1742-777. Inuulit ko po, 0917-1742-777. O kaya naman sa 0968-8536-607. 0968-8536-607. At para naman po sa ating toll-free number, i-dial lamang po ang 1-800-132-20196. At para naman po sa ating Facebook page, maaari po kayo magtungo sa facebook.com/AWR Luzon Philippines o magpadala ng email sa connect@adventist.ph. Kung gusto niyo naman pong makakuha ng ating readily available na Bible study guide, maaari po kayo magtungo sa bibleschools.com/Central Luzon. Mga kaibigan, sa buhay pamilya ay patuloy po nating pag-uusapan ang tungkol sa fostering family resilience. Syempre, pangunahan pa rin po tayo ng ating speaker na isang registered guidance counselor at faculty ng Adventist University of the Philippines. Walang iba kundi si Dr. Cheryl Ann Castillo. Ang atin pong paksa is Coping Together pa rin po. Tayo po ay nasa ikalawang bahagi na at pag-uusapan pa po natin yung mga iba pang healthy strategies in coping into a stressful situation. Sa pag-aralaman po ng salita ng Diyos, ang atin pong paksa ngayong umaga ay Who Shall Roll the Stone, na pangunguna ng President ng North Philippine Union Conference. Walang iba kundi si Pastor Romy Mangiliman. Tayo po ay dumako na sa bahaging buhay pamilya. Isa na naman pong mapagpalang pagkakataon na muli po tayong magkasama-sama sa atin pong usapin sa pagpapatuloy ng ating seryeng Fostering Family Resilience. Ito na po ang ika-anim sa ating 7-part series. At sana po ay napanood nyo yung ating pong or napakinggan nyo yung ating mga nagdaang usapan. Ngayon po ay magkakaroon na naman po tayo ng panibagong kaalaman. This time, tungkol sa coping. Ito po ay nasimula na natin kahapon at ipagpapatuloy po natin ito ngayon. Ano po ba ang mga iba't ibang pamamaraan kung papaano po tayo mag-cope, humarap sa mga problema at mag-solve ng mga problema? Gusto ko lang pong ipaalala sa inyo na kagaya po ng nabanggit ko nung nakaraan, ang coping po kasi, it eliminates long-term effects of distress. Ganun din po, pwede pong makaprevent, coping can prevent stressful situations from turning into a crisis. Kapag tayo po ay marunong mag-cope, maaari po na yung mga nararanasan nating mga problema sa buhay ay nagiging normal bumps in life. Kumbaga, parang normal na lang na, ay, okay, problema, ganyan. At hindi po siya nagte-turn into a full-blown crisis. Hindi talaga lumalala at lumalaki ang problema kung tayo po ay marunong mag-cope. Ano po?
Kanina ako ay naglalakad kasama may kasama po akong aking colleague, aking co-teacher. So habang naglalakad kami, may nakita kong isang estudyante na siya po ay isang estudyante na noong nakaraan ay palagi ko siyang nakakausap dahil po talagang sobrang laki ng kanyang problema sa buhay. Nung siya ay nakakausap ko nung nakaraan, siya ay payat at alam kong malungkot ang mukha niya, ang kanyang skin ay parang kulukulubot, bata pa pero parang wrinkled na ang kanyang mukha, at saka halatang halata ko talaga na talagang malaki ang kanyang pinagdadaanan. Ngayon kanina nakita ko ulit siya at nakita ko napakalaki ng pagbabago. Siya po ay medyo nadagdaga na ang kanyang timbang, bumanat na rin ang kanyang balat sa mukha, lalong-lalo na kitang-kita ko na talagang bumata siya, bumata na siyang tingnan, hindi kagaya dati na mas tumanda siyang tingnan, ngayon ay bumata na siyang tingnan. Nakita ko na napakaganda ng ngiti niya at napakaganda ng pagbati niya. At sabi ko dun sa kasama ko, ay natutuwa ako na nakita ko ang pagbabago dito sa batang ito. Natutuwa ako na nakita ko na nagbago siya at hindi na siya kagaya ng dati. Tapos nasabi ko, ano kaya ang nangyari sa kanya? Tapos sabi ng kasama ko, siguro maganda ang kanyang coping. Siguro naging maganda ang kanyang pag-cope, no? So yun po mga kaibigan, yun mga kapatid, ang kahalagahan kung bakit dapat matutunan nating mag-cope. Alam natin, from the very beginning, na-emphasize ko po sa inyo na ang problema ay talagang parte ng buhay at yan po ay hinaharap. Ngayon, depende na lang po sa klase ng ating pagharap sa buhay. Ang iba po kasing mga tao, halimbawa na sa mga kabataan na very common ngayon, meron po silang way ng pag-cope para mabawasan ang kanilang problema. However, yung kanilang pag-way ng cope ay hindi healthy. Ano po? Yung tinatawag nating unhealthy coping. Halimbawa, may mga kabataan na nalululong sa bisyo, hindi lang ng alcohol or sigarilyo, kundi nalululong din sa bisyo ng internet gaming, ano po, social media or shopping. Yun po yung tinatawag nating mga behavioral addictions. Yun po sana ang hindi magandang way ng pag-cope. Kasi bagaman ang mga activities na ito ay napapasaya tayo pansamantala, pero nagkakaroon po siya ng negatibong epekto sa ating sarili, sa ating kalusugan, gayon din sa ating mental health, at ganun din po nakakaapekto sa ating pakikipagsalamuha sa ibang tao, kaya mas lalo po tayong nadadagdagan ng problema. So, kahapon, itinuro ko po sa inyo kung ano yung iba pang mga pamamaraan, mas magandang pamamaraan ng pag-cope. Ang una, sabi ko po, maging proactive tayo. Ibig sabihin, bago pa dumating ang problema, ay maisip na natin kung ano ang pwede natin gawin para mabawasan ito. Gayun din po, kailangan mag-focus tayo dun sa solution at hindi lang sa problema. Ngayon, dagdagan po natin ang ating kaalaman tungkol sa healthy coping strategies. Isa po sa mga tips na pwede kong ibigay sa inyo ngayon ay importante pong marunong po tayong mag-express ng ating nararamdaman. Hindi po maganda na kinikip natin, we bottle our feelings, or yung iba yung i-repress, itago, pabayaan mo na, kasi usually ang nangyayari, tinatago natin ang ating nararamdaman at ini-imbak natin sa ating puso, pero dadating ang panahon, hindi tayo makakatiis at biglang sasabog. So mas marami tayong salitang nasasabi na hindi sana dapat natin sinabi. Mas marami tayong mga taong masasaktan. Gayun din po, mas masasaktan din tayo emotionally. Ano po? So mas maganda po na i-express natin ang ating nararamdaman. Hindi man doon sa eksakto na tao, halimbawa, na naging cause ng ating distress, pero maganda ring maghanap tayo ng taong mapagkakatiwalaan at mapaghihingahan ng sama ng loob. Marami po akong mga nakausap na tao, kabataan o di kaya mga adults, at palagi ko silang tinatanong, ano ang coping strategy mo? Ano yung mga ginagawa mo para ikaw ay
maibsan ang iyong nararamdaman tungkol sa iyong mga pagsubok na nararanasan. At marami po sa aking mga napakinggan, isa po ito, yung suporta galing sa ibang tao. Alam ko na meron tayong ibang mga tao sa paligid natin na maaring hindi natin mapagkatiwalaan, pero kapag tayo po ay maghahanap at talagang magiging honest, meron ding mga tao na magiging honest para sa atin at magiging sila din ang mga tao na pwede nating mapaghingahan ng sama ng loob at mapagkatiwalaan. Okay? So una po, express what you feel. Pangalawa, you focus on how the problem affects you, not on what others do to you. Maaring mag-focus lang muna tayo doon sa epekto ng problema sa inyo at hindi kung ano ang ginawa ng ibang tao sa inyo. Halimbawa po, kayong mag-asawa, nagkaroon kayo ng hindi pagkakaintindihan. At dahil dyan sa hindi pagkakaintindihan na yan, ay talagang medyo nagkaroon ng kaunting pag-aaway o maaaring malakihang pag-aaway. Ano po? Ngayon, instead po na tayo ay mag-focus doon sa kung ano ang ginawa ng asawa, kung ano ang ginawa ng asawa mo sa inyo at sinabi na parang, ay, ang asawa ko kasi, instead mag-focus ka na i-blame mo ang asawa mo, yung asawa ko kasi hindi ako naiintindihan. Ang asawa ko kasi sinabi ko na huwag niya nang gawin yun, tapos ganito pa rin ang ginagawa niya. Instead po na mag-dwell tayo doon, mag-dwell po tayo doon sa tanongin natin ang ating sarili, teka muna, bakit ba ako nagagalit sa asawa ko? Ano ba ang ikinagagalit ko sa asawa ko? Bakit ba ako na-disappoint? Ano po? So, by doing that, you get to label your emotions. Mas malalaman mo na, kaya pala siguro ako nagagalit ay dahil sa pakiramdam ko ay hindi ako pinapakinggan. Kaya pala ako nagagalit kasi pakiramdam ko ay hindi nire-respeto ang aking desisyon. So if you focus on that, medyo malilessen ang mga masasamang salita na masasabi mo sa ibang tao at magpo-focus ka kung paano mo mas mapaprocess ang iyong emotions at ang iyong feelings. So focus on how the problem affects you, not on what others do to you. At isa pa, we have to restrain from doing anything at the height of your emotion. So, kapag ikaw po ay nagagalit, sobrang laki ng galit mo, maaring sa asawa mo or sa anak, pigilan niyo po ang sarili niyo. Stop. If you are angry, stop. Kasi kapag nag-react ka po doon sa inyong anger, halimbawa, pag, di ba, sinasabi nila, kapag ikaw ay, halimbawa, kailangan mong mamalo ng iyong mga anak, dapat do not spank them in anger. Huwag mamamalo in anger. Kadalasan po, kaya po tayo nakakapamalo in anger. Kasi talagang we hit them at the height of our emotions. So para po mas maging objective tayo, kapag tayo po ay nagagalit, kapag tayo ay may nararamdaman na ikinagagalit natin, kahit nga rin yung sa happiness, over happiness, you have to restrain yourself from doing anything kasi most likely po they are not objective. Hindi po sila objektibo. Ano po? Lalong-lalo na po yung feelings of anger. So kapag masyado pa po tayong galit, hindi po natin siya i-repress. I-express natin ang galit natin. Magsasabi tayo na tayo ay galit. Pero wag po tayong Don't make decisions at the height of your emotions. Ano po? So mag-pause muna po tayo, maaring inhale, exhale, hanggang sa mas magiging objektibo na po tayo. Ganun din po, maganda rin po na i-accept natin ang mga pangyayari and you cannot do anything with it. Diba? Sinabi ko po ng isang araw, you focus only on what you can control. Maganda rin po na matanong natin sa ating sarili, how can this problem help me grow? Yun po yung tinatawag nating reframing or restructuring, ano, or cognitive reappraisal. Itong problema na ito, paano ba ako lalago dahil sa problemang aking nararanasan? Diba? Ang sabi po sa Bible, all things work together for the good of them who loves God. Meron pong mabuti. Meron pong magiging mabuting epekto ang mga pangyayari sa buhay. Kailangan lang po nating itanong ang ating mga sarili, sa kabila ng mga pagsubok na ito, paano kaya ako lalago?
Yung isang estudyante na kausap ko, ang sabi ko sa kanya, narinig ko, nabalitaan ko na nabubuli ka, na sabi mo sa akin dati na maraming nabubuli sa iyo nung araw. Sabi ko, paano mo napanagumpayan yung feelings na iyo ng pambubuli? Ang sabi niya sa akin, alam mo ma'am, inisip ko na lang kung papaano ako mas magiging mabuting tao, kung papaano ko sasabihin or kung papaano ko mapapatunayan na hindi totoo ang sinasabi nila tungkol sa akin. At dahil doon, sila ay lumago, mas nag-grow po sila as a person. So, yun po mga kapatid, yun ang mga iba't ibang mga pamamaraan kung papaano tayo magkukop sa ating problema. Siguro po ang primary principle na gusto kong ipabatid sa inyo when it comes to coping is this. Sa lahat po ng ating gagawin para harapin ang mga pagsubok sa buhay, para po makakope tayo sa ating problema, palagi po nating iisipin na meron tayong mga bagay na ginagawa na nakakapagpaligaya sa atin. Pero tanungin din po natin, ito pa ay mabuti para sa akin? Ito ba ay makakatulong para sa akin? Ngayon, kung masaya ka man sa paggawa mo niyan pero hindi yan nakakatulong sa iyo, definitely hindi po yan ang right way of coping. Ang right way of coping po ay yung isang bagay na pagkukop na nakakatulong sa iyo, nakakabawas ng iyong problema at mas nagiging kang mabuting person in the long run. Ano po? Isang paalala, sabi sa Biblia, sa John 16:33, sinabi ko ito sa inyo upang kayo'y magkaroon ng kapayapaan sa pakikipag-isa sa akin. Magdaranas kayo ng kapighatian sa mundong ito, ngunit ibayan ninyo ang inyong loob sapagkat napagtagumpayan ko na ang sanlibutan. Okay? Take heart, I have overcome the world. So sinasabi sa Bible, totoo naman, makakaranas tayo ng mga kapighatian sa mundong ito. Makakaranas tayo ng kapighatian sa buhay. Subalit, patuloy tayong mag-cope, sabi sa Bible. Patuloy tayong mag-cope, patuloy nating tibayan ang ating loob. Sapagkat ang promise sa atin or siguro ang assurance na ibinigay sa atin ng Panginoon, I have overcome the world. Napagtagumpayan ko na ang sanlibutan. Sa mga bagay na hindi natin alam kung paano mapananagumpayan ang mga bagay na ito, ang Diyos mga kapatid ay napanagumpayan na ang mga bagay na iyan para sa atin. Okay? Sana po mga kapatid ay na-inspire po kayo sa ating usapan ngayon at muli niyo po kaming samahan sa susunod nating pag-uusap at pagpapatuloy ng ating seryeng Fostering Family Resilience. Maraming salamat po, Dr. Castillo. Ayan, patuloy nga po nating tinatalakay ang tungkol sa mga healthy coping mechanisms. Yung mga tips po na ibinigay sa atin ni Ma'am is, number one, i-express po natin yung nararamdaman natin, wag nating isuppress. Kasi kapag tinago lang po natin, binottle up natin yung emotions natin, may chance nga po itong sumabog at hindi maganda, makakapagsabi tayo ng mga hindi magagandang bagay doon sa taong kinagagalitan natin. At syempre, napakahalaga po na magkaroon po tayo ng trustworthy friends. Ayan na, pwede po nating paghingahan, pwede po nating sabihan ang ating mga nararamdaman. Napakahalaga po magkaroon ng support system. Pangalawa, mag-focus po tayo sa epekto ng problema, hindi po sa kung ano yung ginawa ng tao sa atin. Pangatlo, restrain yourself in the height of your emotion. Pag daw po tayo feeling natin magagalit na tayo, magbilang po tayo ng 1 to 10 or inhale, exhale. Dahil yun nga po, may chance na dun po sa height of our emotions is may masabi tayong hindi maganda or may magawa po tayong hindi maganda. So may consequences po yun. Number 4, i-accept po natin, learn to accept kung ano po yung mga pangyayari at isipin na lang po natin kung
paano tayo matutulungan nitong sitwasyon na to na mag-grow. Yan, napakaganda po. At yung sabi pa ni Doctora Castillo, yung right way of coping daw po is dapat nakakatulong sa atin, nakakabawas po ng stress, at natutulungan tayo to become a better person. Napakaganda po nitong ating paksa, coping together. Kung kayo po ay may mga katanungan, maaari po kayong tumawag o mag-text sa 0917-1742-777. Inuulit ko po, 0917-1742-777. O kaya naman sa 0968-853-6607. 0968-853-6607. At para naman po sa ating toll-free number, i-dial lamang po ang 1-800-132-20196. 1-800-132-20196. At maaari rin po kayo magpadala ng inyong mga reflections, mga experiences na nais niyo pong i-share, mga komento sa ating Facebook page at facebook.com/awrluzonphilippines, o magpadala ng email sa connect@adventist.ph. Mga kaibigan, sa pagkakataong ito, tayo po muna ay makarinig ng isang makalangit na awitin. Mula noong siya'y makilala, buhay ko'y puno ng sigla. Ang hirap, sakit at dusa kong tanglay ay pinawi niya. Kung minsan'y dumarating ang kalungkutan, ako'y di pinababa. Siya'y wala pa sa'king buhay, kung paano ay di ko alam. Paano nga kung siya'y wala sa akin? Paano nga kung siya'y di ko kapiling? Kung sa buhay ko si Kristo ay wala pa, di ko alam kung paano. Nasaan man ako, naroon siya, laging kasama. Hindi niya ako iiwan, ito ang pangako niya. Kalooban niya ay laging sundin, sa buhay mo siya ay tanggapin. Puso mo siya yung papasukin, buhay mo'y kaniyang babaguhin. Paano na kung siya'y wala sa akin? Paano na kung siya'y di ko kapiling? Kung sa buhay ko si Kristo ay wala pa, di ko alam kung paano na. Paano na kung siya'y wala sa akin? Paano na kung siya'y di ko kapiling? Kung sa buhay ko si Kristo ay wala pa, di ko alam kung paano na. Maraming salamat po sa napakagandang awitin. Mga kaibigan, tayo po ay tumungo na sa ating pag-aaral sa Biblia. Ang atin pong paksa ay Who Shall Roll the Stone? Ibigay po natin ang panahon kay Pastor Romy. Kumusta ka, kaibigan? Napakabuti ng ating Diyos. Ano ba't sa araw-araw Kanyang pinaparanas ang Kanyang dakilang pag-ibig, ang Kanyang maraming pagpapala? Muli,
Narito ang iyong kaibigan sa teleradyo, Pastor Romeo Mangiliman, na nagsasabing napakabuti ng Diyos, kaibigan. Patuloy tayo sa ating pag-aaral salita ng ating Panginoon at ang ating serye may kinalaman sa krus at pagkabuhay na maguli ng ating Panginoon. Bakit mahalaga ang pagkabuhay na muli ng ating Panginoon? Akala kasi ng iba ang ebanghelyo ng ating Panginoon ay natapos noong sinabi niya na ganap na. Ang sakripisyo ng ating Panginoon, yung kanyang ministry sa lupang ito, ang kanyang pagkamatay sa krus, ay bahagi ito ng sinasabing panukala ng kaligtasan o plan of salvation. At napakahalaga na kinakailangan siya ay magbangon na muli. Sapagkat sinasabi sa aklat ng 1 Korinto, Kapitulo 15, versikulo 16 at 17, ito ang ating mababasa. Sapagkat kung ang mga patay ay hindi muling binubuhay, si Kristo man ay hindi muling binuhay. Kung si Kristo ay hindi muling binuhay, ang inyong pananampalataya ay walang kabuluhan. Kayo'y nananatili pa rin sa inyong mga kasalanan. Kaya mahalaga na si Kristo ay bumangon na muli, yung kanyang resurrection. Sapagkat kahit na si Kristo ay namatay at hindi bumangon na muli ang ating Panginoon, ang wika ng Biblia, kayo ay nasa kasalanan pa. Yung panukala ng ating Panginoon, yung sinasabing plan of salvation, ay hindi naunawaan ng mga lagad. Kaya sinasabi sa atin sa aklat ng San Mateo 16, versikulo 21 ng wika, mula ng panahong iyon ay pinasimulan ni Jesus na ipaliwanag sa kanyang mga alagad na kailangan pumunta siya sa Jerusalem at magtiis ng maraming bagay sa kamay ng matatanda na mga punong pari at mga eskriba. Siya'y papatayin, muling bubuhayin sa ikatlong araw. Hindi ito naunawaan ng mga lagad. Bagamat ang ating Panginoon ay paulit-ulit na kanyang binabanggit sa kanyang mga lagad, pero hindi pa rin naunawaan ng mga lagad ang ibig sabihin ng ating Panginoon. Katunayan, meron pa rin paliwanag ang ating Panginoon sa pagtatanong naman ng mga maraming tao ayon sa aklat ng San Juan Kapitulo 2, versikulo 18 hanggang 22. Ito ang sabi ng ating Biblia. Ang mga Hudyo ay sumagot sa kanya, anong tanda ang may papakita mo sa amin sa paggawa mo ng mga bagay na ito? Sinagot sila ni Jesus, gibain ninyo ang templong ito at aking itatayo sa loob ng 3 araw. Sinabi ng mga Hudyo, 46 na taon ang pagtayo ng templong ito at itatayo mo sa loob ng 3 araw. Hindi naunawaan ng mga lagad kung ano ang gustong sabihin ng ating Panginoon o yung mga tao nagtatanong sa kanya. Kaya nga ang sabi sa 20, sinabi ng mga Hudyo, 46 na taon ang pagtayo ng templong ito at itatayo mo sa loob ng 3 araw. 21. Sumagot siya'y nagsasalita tungkol sa templo ng kanyang katawan. Kaya't nang siya ay muling bumangon mula sa mga patay, naalala ng kanyang mga alagad na sinabi niya ito at naniwala sila sa kasulatan at sa salitang sinabi ni Jesus. Kaya ngayon, ang mga babaeng tagasunod ng ating Panginoon na katulad ni Maria Magdalena, hindi rin na nila naunawaan ang plan of salvation ng ating Panginoon. Ating tingnan ngayon sa Ebanghelyo na sulat ni San Marcos 16:1-8. Ang wika, nang makaraan ang Sabat, sina Maria Magdalena, Mariang ina ni Santiago, at si Salome
ay bumili ng mga pabango upang sila'y pumunta roon at siya'y pahiran. Pagka umaga ng umagang araw ng Linggo, pagka sikat ng araw, pumunta sila sa libingan. Kaibigan, bakit sila pumunta sa libingan? Ang kanilang pagkaunawa, ang kanilang alam, si Kristo ay patay. Hindi nila naunawaan yung sinabi ng una na pagkaraan ng 3 araw, ang ating Panginoon ay babangon at siya ay, ang wika, magkakaroon ng resurrection o pagkabuhay na maguli. Hindi naunawaan ito. Kaya nga sila ay nagpunta ngayon sa libingan at meron silang dalang mga pabango at gayon din ng kagamitan upang pahiran nila ang katawan ng ating Panginoon. Meron silang katanungan. Ang wika sa 3, kanilang sinasabi sa isa't isa, sino kaya ang magpapagulong ng bato para sa atin mula sa pasukan ng libingan? Kaya nga, nung sila'y nagpupunta ngayon sa libingan, sila'y yung mga babae, marahil sa kanilang tingin ay hindi nila kayang pagulungin yung bato sapagkat napakabigat ng bato. Kaya ang tanong ngayon, sino kaya ang magpapagulong sa bato o mag-aalis sa bato para sila'y makapasok at papahiran ng langis at ng kanilang dala ang katawan ng ating Panginoon? Subalit ang wika sa 4, sa pagtanaw nila ay nakita nilang naigulong na ang bato na lubhang napakalaki. At sa 5, pagpasok nila sa libingan, kanilang nakita ang isang binata na nakabihis ng isang damit na maputi, nakaupo sa gawing kanan at sila'y nagtaka. Ngunit sinabi niya sa kanila, huwag kayong magtaka. Inahanap ninyo si Jesus na taga Nazareth na ipinako sa krus, siya'y muling binuhay, wala siya rito. Tingnan ninyo ang dakong pinaglalagyan nila sa kanya. Kaya nga, wala na roon ang ating Panginoon. Siya ay nagbangon na muli sapagkat ang kapangyarihan ng Diyos ay walang magagawa ang kamatayan at ang libingan. At ang sabi sa 7, subalit humayo kayo, sabihin ninyo sa kanyang mga lagad at kay Pedro na siya'y mauna sa inyo sa Galilea, doon ninyo siya makikita ayon sa sinabi niya sa inyo. At sila'y nagsilabas at nagsitakas mula sa libingan sapagkat sila'y sinidlan ng sindak at pagkamangha at wala silang sinabi kanino man sapagkat sila'y natakot. Kaya nga nagpunta ngayon si Maria Magdalena at gayon din ang kanyang mga kasama na ito ay isang paglilingkod sa katawan ng ating Panginoon sa kanilang pag-akala. Subalit ang katawan ng ating Panginoon ay wala na ron sapagkat bumangon na muli ang ating Panginoon. At inyong pansinin kaibigan, na noong sinabi na binata, wala na siya rito, bumangon na muli siya. At pagkatapos ang sabi sa 7, subalit humayo kayo, sabihin ninyo sa kanyang mga lagad at kay Pedro na siya'y mauna sa inyo sa Galilea. Bakit kaya si Pedro ay siya lamang ang binanggit sa mga lagad? Kaibigan, noong si Pedro ay kanyang pinagkaila ang ating Panginoon ng 3 beses at pagkatapos ang manok ay tumilaok, ang wika sa atin, si Pedro ay tumangis ng gayon na lamang na kapait-paitan sa kanyang pagtangis sapagkat kanyang naalala ang binanggit ng ating Panginoon sa kanya, isang malaking pagkakamali ng kanyang nagawa sa panahon na kailangan siya ng ating Panginoon. Siya'y tumanggi, sinasabi niyang, hindi ko kilala yan. Kaibigan, kung bakit sinabi ng ating Panginoon, especially kay Pedro, sabihin ninyo sa kanyang mga lagad na siya'y bumangon na muli, at especially kay Pedro. Bakit kaibigan? Mahalaga ang
alagad ng ating Panginoon nagkamali upang siya'y manumbalik na muli sa ating Panginoon at ang kanyang courage ay manumbalik na muli. Kaya binanggit na sabihin ninyo sa kanyang mga alagad, lalo na kay Pedro, kaibigan. Ito yung pangyayari. Ngayon, merong binabanggit ang ating Biblia noong ang ating Panginoon ay namatay at pagkatapos ngayon inilibing. Merong sinasabi ang ating Biblia at ito ay nakatala sa aklat ng San Mateo, Kapitulo 27, versikulo 65 at 66, ang wika. Sinabi ni Pilato sa kanila, "Mayroon kayong bantay, humayo kayo, bantayan ninyo sa paraang alam ninyo." Kaya't sila'y pumaroon at iningatan nila ang libingan, tinatakan na ang bato at nakasama nila ang bantay. Kaya nga ang ginawa pa, yung pinakatakip, yung bato, ay tinatakan. Tinatakan ng Roman na pantatak o yung insignia ng Roma. At upang kanilang bantayan, baka sinasabi ng mga pare, baka ang kanyang mga lagad ay darating at nanakawin ang bangkay, sasabihin na siya'y bumangon na muli. Sapagkat sila ay hindi rin naniniwala ng ating Panginoon ay babangon na muli. Subalit, yung batong yon ay walang kapangyarihan sa kapangyarihan ng ating Diyos. Tandaan natin ang ating Panginoon, siya ay minaltrato. Siya ay pinahirapan. Siya ay sinaktan, dinuraan, at pinaghampas ang ating Panginoon. Nilagyan ng koronang tinik at ipinako sa krus hanggang sa namatay. Kaibigan, ano kaya yung damdamin ng mga sumunod sa ating Panginoon na katulad ni Maria Magdalena? Na ang inyong pinapaniwalaan ay kanilang minaltrato at siya ay namatay, pinatay siya. He doesn't deserve the death sapagkat hindi nagkasala. Ilan kaya kung minsan sa mga hinahatulan na hindi naman nagkasala? Kaya lang kulang sila sa salapi upang magbayad ng abogado. Kaibigan, ang ating Panginoon sa pangyayaring ito, siya ay binigyan ng sentensya na he doesn't deserve. Subalit siya'y namatay para sa atin. At ang kanyang kamatayan ay isang dahilan para tayo ay mabuhay. Ang Diyos na ating sinasamba na nagkatawan tao, siya ay namatay, subalit siya ay muling nabuhay sapagkat walang kapangyarihan sa kanya ang libingan at ang kamatayan. Kaya sinasabi sa ating Biblia, kaibigan, na ang problema ng mga babae na nagpunta sa libingan ngayon samantalang sila ngayon ay nagpapatuloy sa kanlang paglalakbay, sino kaya ang mag-aalis ng bato? Subalit, yung batong yon ang nag-alis ang kapangyarihan ng ating Diyos sa magitan ng isang anghel. Kaibigan, yung batong yon ang siyang pagitan ng tao at saka ng Diyos. Kapag ka ikaw ay nasa labas at nakatakip ang bato, hindi ka maaaring makapunta sa loob. O yung nasa loob at hindi naalis yung takip na bato ay hindi maaaring makalabas ang tao. Kaibigan, ang ating Panginoong Hesus ay nagbangon sa libingan. At ang wika ng ating Biblia na ating mababasa sa aklat ng 1 Korinto, kaibigan, napakaganda ng pabalitang ito. Kaya nga, tayo ay may pag-asa sapagkat ang ating pag-asa ay nasa ating Panginoon. Ang sabi nga sa versikulo 55 ng Kapitulo 15 ng 1 Korinto, "O kamatayan, nasaan ang iyong pagtatagumpay? O kamatayan, nasaan ang iyong tibo?" 56. "Ang tibo ng kamatayan ay ang kasalanan,
at ang kapangyarihan ng kasalanan ay ang kautusan. Kaibigan, aalisin ng Panginoon ang kamatayan na ito. Katunayan kung bakit ito ay maalis ay sapagkat si Kristo ay merong kapangyarihan laban sa kamatayan. Binatan niya ang hirap sa krus ng Kalbaryo, subalit hindi natapos doon ang panukala ng kaligtasan. Siya'y nabuhay na muli upang masabi na ang kamatayan ay walang kapangyarihan sa ating Panginoon. At ang wika pa ng ating Biblia, ang huling aalisin ng ating Panginoon ayon sa 54 ng 1 Corinto Kapitulo 15, subalit kapag itong may pagkasira ay mabihisan ng walang pagkasira at itong may kamatayan ay mabihisan ng walang kamatayan, ay mangyayari ang salitang nasusulat, ang kamatayan ay nilamon ng pagtatagumpay. Kaibigan, nagtagumpay ang ating Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Nagtagumpay siya laban sa kamatayan. Kaya nga, yung sinasabi ng ating Biblia na kapag ka ngayon ang tao ay namatay, sa tingin ng ating Panginoon, siya ay natutulog lamang. Gusto kong ating isipin, kaibigan, ang sinasabi ng ating Biblia noong binuhay ng ating Panginoon si Lazaro. Ang sabi nga ng ating Biblia sa aklat ng San Juan Kapitulo 11, si Lazaro ay kaibigan ng ating Panginoon at nabalitaan niyang namatay si Lazaro, ang wika sa 11:11. Pagkatapos nito'y sinabi niya sa kanila, si Lazaro na aking kaibigan ay natutulog, ngunit ako'y pupunta roon upang gisingin ko siya. Sinabi ng mga lagad sa kanya, Panginoon, kung siya'y natutulog, siya'y gagaling. Subalit, ang sinasabi ni Jesus ay ang tungkol sa pagkamatay ni Lazaro. Subalit, inakala nila na ang tinutukoy niya ay ang karaniwang pagtulog. 14. Kaya't pagkatapos ay maliwanag na sinabi sa kanila ni Jesus na matay si Lazaro. Kaibigan, kung bakit walang kapangyarihan ang kamatayan sa ating Panginoon sapagkat sa kanyang tingin ang kanyang anak na namatay dahilan sa sakit, dahilan sa pagiging martir, ito ay natutulog lang. At pagka dumating ang ating Panginoon, gigisingin ang lahat na namatay kay Kristo sa isang buhay na walang hanggan. Kaibigan, ang tanong ngayon ng mga babae na maglilingkod sana sa bangkay ng ating Panginoon, sino ang mag-aalis ng bato? Naalis na yung bato sapagkat pinaalis ng kapangyarihan ng ating Panginoon. Kaibigan, darating ang panahon ngayon na tayo ay hindi na mapapahiwalay sa ating Panginoon. Merong binabanggit ang ating Biblia. Dahilan sa kasalanan, tayo ay napahiwalay sa ating Panginoon. Aalisin ng Panginoon ang kasalanan. Kaya ang sinasabi sa aklat ng Isaias 59 versikulo 1 hanggang 2, narito ang kamay ng Panginoon ay hindi maiksi na di makapagligtas, ni hindi mahina ang kanyang pandinig na ito'y di marinig. Ngunit pinaghiwalay ng inyong mga kasalanan kayo at ang inyong Diyos, at ang inyong mga kasalanan ay siyang nagpakubli ng kanyang mukha sa inyo anupat siya'y hindi nakikinig. Kaibigan, yung nagpakubling yon sa ating Diyos ang kasalanan ay aalisin ng ating Panginoon. Aalisin ng ating Panginoon yung bato na siya ang nagpakubli sa mukha ng Panginoon at tayo na bilang kanyang mga anak. Kaibigan, kailan mangyayari ito? Sinasabi ng ating Biblia, ito yung paliwanag ng lingkod ng ating Panginoon na walang iba kundi si Apostol Pablo. Sa kanyang sulat sa 1 Tesalonica, napakaganda ng binabanggit dito ng ating Biblia, Kapitulo 4, versikulo, ating simulan sa 13 ayon sa banal na kasulatan. Ang wika,
Mga kapatid, nais naming malaman ninyo ang tungkol sa mga natutulog upang kayo'y huwag malungkot na gaya ng iba na walang pag-asa. Sapagkat kung tayo sumasampalataya si Jesus ay namatay at muling binuhay, ay gayon din naman sa pamamagitan ni Jesus, ang mga natutulog ay dadalhin ng Diyos na kasama niya. 15. Sapagkat ito'y sinasabi namin sa inyo sa pamamagitan ng salita ng Panginoon na tayo nabubuhay na natitira hanggang sa pagdating ng Panginoon ay hindi mauna sa anumang paraan sa mga natutulog. Sapagkat ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit na may sigaw, may tinig ng arkanghel at may trumpeta ng Diyos at ang mga namatay kay Kristo ay babangon muna. Pagkatapos, tayong nabubuhay na titira ay aagawin kasama nila sa mga alapap upang salubungin ng Panginoon sa papawirin at gayon ay makakapiling natin ang Panginoon magpakailanman. Kaibigan, aalisin ng Panginoon ang kamatayan. Aalisin ng Panginoon ang kasalanan at siya'y muling darating. Ang mga namatay kay Kristo ay kanyang bubuhayin sa isang buhay na walang hanggan. Kaibigan, napakapalad natin, nalalaman natin ang panukala ng ating Diyos na si Kristo ay meron siyang kaligtasan pinagkakalob sa iyo at sa aking kaibigan. Kaya yung tanong ng babae, sino ang magugulong ng bato? Aalisin ng Panginoon ang bato kung bakit ang mga babaeng ito ay napunta sila sa libingan, akala nila patay pa ang ating Panginoon. Kaibigan, ang Diyos na ating pinaglilingkuran na nagkatawan tao ay hindi patay, buhay siya. At siya ay muling darating upang kanyang dalhin tayo sa langit na bayan sapagkat gusto niya kung saan siya naroon ay tayo naman ay dumoon. Kaibigan, isang mabuting balita, what a good news, ang panukala ng ating Panginoon. Bago tayo ngayon manalangin, nais kong basahin ang sinasabi ng ating banal na kasulatan sa aklat ng Pilipos 4:6 at 7. Huwag kayong mabalisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng panalangin at pagsamo na may pagpapasalamat ay ipaalam ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos at ang kapayapaan ng Diyos na hindi maabot ng pag-iisip ang mag-iingat ng inyong mga puso at mga pag-iisip kay Kristo Jesus. Kaibigan, dalhin natin sa ating Panginoon ang ating mga pasanin. Marahil ikay nawala ng trabaho, kailangan mo ng mabuti na bagong trabaho na magbibigay ng kalwalhatian sa ating Diyos. Marahil may karamdaman sa iyong tahanan, kaibigan. O kaya naman, marahil ay ang iyong mga pananim kailangan ang kapangyarihan ng Diyos para iyong mapakinabangan. Tayo ay manalangin. Dakila at mapagpala po naming Diyos, napakabuti po ninyo sa inyong mga anak. Nang aming Diyos ay tumutugon sa aming mga panalangin, ang aming Diyos ay nagbibigay ng mabuting kaloob para sa kanyang mga anak. Dakilang Diyos, aking pong nilalapit ang aking kaibigan. Marahil nawalan siya ng trabaho, ito ang kanyang binubulong sa inyo, O Diyos. Bigyan po ng mabuting trabaho na magbibigay ng kalwalhatian sa inyong pangalan. Pagpalain po ninyo ang kanyang tahanan. Pagpalain po ninyo ang kanyang mga pananim. Dakilang Diyos, pagpalain po niyo ang presidente ng aming bansa. Tulungan po siya sa kanyang pangunguna. At gayon din ang vice-presidente ng aming bansa, O Diyos, pagpalain nawa po. Ang mga cabinet members, Panginoon, pagpalain po sila. Sa kanilang paglilingkod, nawa ang paglingkuran ng aming mga kababayan upang ang maraming mga suliranin ay maibsan kung hindi man lahat ay mawawala. Pagpalain dakilan Diyos ang mga
mambabatas, ang mga nasa mga hukuman, ang mga gobernador, ang mga mayor, at gayon din ang mga nanungkulan sa aming mga barangay, pagpalain sila o Panginoon. Marami pong salamat na inyo pong iingatan ang bawat isa, pagpalain ang aming bansa sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus. Amen. Kaibigan, pagpalain kanawa ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat po, Pastor Romy. Mga kaibigan, dito po sa istorya na naibahagi sa atin ni Pastor Romy, dito po talaga napatunayan nung panahon na yon na si Jesus ang Mesiyas. Siya po ang ating Diyos. Mga kaibigan, ang Diyos po ay buhay at muling darating. Ang tanong po, tayo po ba ay handa siyang salubungin? Ano pong ginagawa natin dito sa lupa upang tayo po ay makapaghanda? Dahil ang sabi ng Panginoon, siya ay muling darating at ililigtas tayo yung lahat, at worthy ba tayo na bigyan ng eternal life at makasama sa langit na bayan. Mga kaibigan, nawa po ay ito pong pag-aaral natin ngayong umaga ay naging inspirasyon sa inyo upang mas kilalanin, tanggapin ang ating Panginoon sa ating mga puso at paghariin sa ating mga buhay. Kung kayo po ay may mga katanungan ukol sa ating napag-aralan, maaari po kayong tumawag o mag-text sa 0917-1742-777. Inuulit ko po, 0917-1742-777. O kaya naman sa 0968-8536-607. At para naman po sa ating toll-free number, i-dial lamang po ang 1-800-132-20196. 1-800-132-20196. At para naman po sa ating Facebook page, maaari po kayo magtungo sa facebook.com/AWR Luzon Philippines o magpadala ng email sa connect@adventist.ph. Muli mga kaibigan, nais po naming magpasalamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating programa. Ito pong programang ito ay handog sa inyo ng Adventist World Radio Manila at sa ating pansamantalang paghiwa-hiwalay. Baunin po natin ang mga salita ng ating Panginoon sa Isaiah 59:1. Narito ang kamay ng Panginoon ay hindi maikli na hindi makapagligtas, ni hindi mahina ang kanyang pandinig na ito'y di makarinig. Bukas pong muli. Ito ang Tinig ng Pag-asa, isang palatuntunan sa radyo na nagsasabing si Jesus ay muling darating, tiyak na darating at malapit nang dumating. Kaya kaibigan, kumandatan siya sa lubunin. Oh,
Muli ako'y sa'yo.